Hello mga guys! Ano tayo sa inyong mga paborito? Thank you so much for inviting everyone to sing with you. This is MLG Bongsi. Thank you so much. More power to you. Kulang ba ang aking pag-ibig? Kung kaya ako'y di mo pinapansin, ano ang aking gagawin? Sabihin mo sa akin, taking susundin, upang ang puso mo'y magkapit. Dapat ba ikaw ay sambahin? Ngayon ako'y di mo pinapansin, ano ang aking susundin? Ang isip o damdamin, sa tuwing nakikita ka, ako'y nangangamba. Baka mayroong iba dyan sa puso mo, kaya't ako'y baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Dapat ba ikaw ay sambahin? Ngayon ako'y di mo pinapansin, ano ang aking gasundin? Ang isip o damdamin, at tuwing nakikita ka, ako'y nangangamba. Baka mayroong iba dyan sa puso mo, kaya't ako'y baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Baka mayroong iba dyan sa puso mo, kaya't ako'y baliwala sa'yo. Paano na ako? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Paano na ang pag-ibig ko sa'yo? Thank you so much. Wala na. Once again, this is MLG Bongsi Pa mga guys. for power and Thank you so God much bless to you. guys. Welcome.